Hello mga kawigal, welcome back po sa channel natin. As si Richard, syempre sa pagkakantong ito ay magmumukbang po tayo ng spicy squid. So yan, napakasarap po niyan. Diyan po yung ating kanin. At meron po tayong pinagpatong-patong na lechong kawali po rito. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Sige natin itong spicy squid. Kain po. Sarap. Gutom. Lambot. Super lutong po ng balat.
Grabe, sarap ng pusit. Panalo. Yung sa kanan. Lambot. Dahan-dahan ko po ngayon ang kain ko dahil ninanamnam ko po mabuti. Sarap.
Ang nito. Wow. Bitin po ang kanin ko. Konti na lang po kasi natira sa shirataki rice po. Shirataki rice ko po ito. Sarap daw yung pagsamahan. Sarap. Lalasbait na po tayo.